Hi everyone! This is Felix Broya from Asplex PH Academy and IXL Review and Training Center. And today, mag-share ako sa inyo ng CIE hacks o yung tips and tricks na ginamit ko during my preparation for the Certified Industrial Engineering Examination or commonly known as the CIE exam. So let's start with tip number 1. Plan smartly. It's very important na alam natin kung ano yung magiging review plan natin for our preparation period. So when I say review plan, ano ba yung mga subjects na kailangan natin i-review? Ang ginawa ko, kumuha ko ng tinatawag na table of specifications sa website ng iecb.com.ph. So sila yung nagbibigay ng exam sa ating mga industrial engineers dito sa Philippines. And then I made sure na yung re-reviewin ko is almost part of TOS na yon. So yung TOS yan is actually, as far as I can remember, ito ay na-update on an annual basis. So after that, inassess ko yung sarili ko based na sa mga subjects na included sa TOS, alin ba yung mga subjects na comfortable ako at yung mga subjects na hindi ako ganun ka-comfortable. So I figured out na yung subjects like work, measurement, methods engineering, ergonomics, most commonly subjects from part 2 of the exam, yun pala yung mga comfortable ako. And then I also figured out during the assessment na yung mga subjects na hindi ako ganun komportable ay nasa parts 3 and 4. 1, 3, and 4. Now, kagaya halimbawa ng mga subjects na General Engineering and Allied Sciences, so dyan yung differential equations, yung physics, yan, yung strength of materials, at saka yung stat, at saka yung OR. So yung OR, alam ko naman na kagaya ko, favorite yun yung OR. Yung iba, sobrang favorite, nakatatlong take na, ayaw niya pa rin iwanan yung OR. But kidding aside, it's very important for you to have yung review plan, no? Na alam niyo kung alin yung mga dapat na mas i-focus yung subjects at yung mga less na i-focus yung mga subjects. Remember, sabi nga nila, failing to plan is planning to fail. So that's tip number 1. Tip number 2, be resourceful enough. So during our time, wala pang mga review centers. So ang ginagawa ko ay kumukuha ko ng mga test banks or ng mga sample questions coming from the internet. And then kinukompile ko sila, yun yung ginagamit kong review materials. Ang ibang source din ng mga questions or mga problems na pwede natin i-consider for the review ay yung galing sa mga books. So during my preparation period, ang books na madalas kong ginagamit ay Operations Management books or OM books. Kasi kapag OM books yung ginamit nyo, most of the subjects na part ng TOS, nandun na. So hindi ka na mahihirapan na maghanap. Kumbaga, sa isang reference lang, nandun na siya. If you will take my suggestion ng book din, ng author mismo, ang ginamit ko ng time na yun ay yung Heiser at Render. So yun yung reference ko. Huwag kang mag-stick sa isang reference lang din. Mas maganda na marami kang resources, mas okay kasi mas madami kang mapapasang types ng questions. Mas makakatulong yun sa'yo. Sabi nga nila ay, the more references you read, the more chances of winning. So yun, be resourceful enough. Tip number 3, stress on keynotes and formulas. Ito sa atin, very critical to kasi ang dami-daming formulas ng IE. Ang dami-daming pwedeng formula na gamitin during the examination. So, ang importante dito, at least familiar ka dun sa mga formula na yun. And how will you do that? Ang isang ginawa ko during my preparation ay bumili ako ng notebook. So, every time na nagre-review ako, lahat ng mga bagong concepts, lahat ng mga formulas na ma-review ko, madadaanan ko, sinusulat ko dun sa notebook na yon. Ano yung advantage ng notebook na yon? So during that time kasi hindi pa masyado digital, ang tendency natin ay kumuha tayo ng reference. Kapag may nakalimutan tayo, kukuha na natin. So hindi naman siguro, bit-bit mo yung malaking OM book palagi or kung ano mga reference textbooks. So ngayon, ang ginawa ko, yun nga, sinulat ko siya sa isang tickler or notebook. So every time na may makalimutan ako or gusto kong i-recall, bubuksan ko lang yung notebook na yon. So, somehow it worked for me. So, isang way yon. Yung isang way pa, kagaya ng ibang ginagawa ng ibang nagpe-prepare sa board examinations or any examinations, yung nagsusulat sila sa isang manila paper or isang chart paper or even post-it. And then, ilalagay dun sa work area niya or study area niya. So, sa case ko, ginawa ko din yon. Nakakatawa nga lang kasi nag-board ako during the preparation period for the third CIE. Ang nangyari ay,
nandun yung mga formulas na mahihirap, mahahaba. So, nakalagay dun sa malapit sa hinihigan ko. Every morning, pagigising ako, yun yung isa sa una ko makikita. So, somehow, it built retention. Mas natulungan niya ako to have yung higher retention rate. Ano? So, yun, mahalaga na kailangan mo-visualize natin yung mga formulas na mahalaga at mga concepts na mahalaga. So, that's tip number 3. Tip number 4, time your efforts. Ibig sabihin nun, kailangan alam natin gaano katagal lang tayo magstay sa isang problem sa examination. So, for our case, yung third CIE, ano yun eh, 200 items yon for 8 hours. So, giving you around 2.4 minutes per question. So, ang ginawa kong preparation for that, sinasimulate ko siya. So, whenever I do problem solving or whenever I answer problems during my review period, ang ginagawa ko, ino-orasan ko talaga siya. Para alam ko kung pag bagantong problem, how much it will take yung time ko. So, kapag alam mo yon, alam mo kasi yung phase mo. So, sa exam naman, I ensured na may dala akong relo. Kasi at least, alam ko na kapag ganito pa yung remaining items, dapat may ganito pa akong oras. So, kapag kita ko na kulang na, I should have adjust. So, ganun yung ibig sabihin ng tip number 4 natin na time your efforts. Tip number 5, study in group. Yan, ginagawa na natin yan during college. And isa sa mga napatunayan ko, it actually works. Yung group study kasi, or studying in group, parang siyang benchmarking process. Kunwari, may hindi ako alam ng mga kasama ko sa study group. Mas matutulungan nila ako, mas matuturuan nila ako. So, on the same way, yung alam ko, masishare ko din doon sa mga kasama ko sa study group. Ginawa namin to nung nagpe-prepare kami for the third CIE. Yung group namin, group of friends, nag-rent kami ng isang apartment, and then nandun kami, siguro almost 10 of us. And then I acted as the facilitator, tapos question, answer. So whenever merong hindi maintindihan yung isa sa amin, mas madali siya makakapagtanong, tapos matutulungan namin siya. So magandang support system din yung group study. Iwasan lang natin siguro yung madrag tayo sa kwentuhan or sa kung ano bang mga bagay na hindi naman yun yung purpose ng group study. Ayan. So that's tip number 5. Tip number 6. Tip number 6 natin is about studying during early mornings. For me, kasi it worked. Pero sabi nga sa isang study na nabasa ko, yun daw kasing pag-study ng late night, medyo hindi siya healthy kasi pagod na yung brain mo. So ngayon yung brain cells, you have to rest it. And then sa morning, early morning, doon siya refresh. Doon siya mas makakapag-absorb ng mga kung ano man yung pinag-aaralan mo or nire-review mo. Now, ako kasi personally, even during high school days, hanggang nag-college ako, ganun yung practice ko. So, yun nag-work sa akin. So, you have to look for the pace of the day na nag-work para sa inyo. So, yun. Mahalaga na alam mo yung pace mo kung kailan ka dapat mag-review. Tip number 7. Tip number 7 focuses on stressing on your weaknesses. So, kagaya nga lang nandun sa tip number 1 kanina, you have to know saan ba yung mga comfortable subjects mo. Pero hindi sinasabi doon na kailangan mo ignore yung mga weak subjects mo. Hindi natin alam baka yun yung lumabas sa examination. Now, ang technique is that kailangan magbigay ka ng ample time or enough time para dun sa mga weak subjects mo. Ang ginawa ko, dahil nga aminado naman ako hindi ako ganun kagaling sa math, so nag-focus ako sa stat, sa IQC, at saka sa OR. So, ang ginagawa ko, nagbabasa ako ng madaming resources, hindi ko sinasolo masyado yung formula, pero kung paano sinosolve. And then kapag nasolve ko na siya, after some time, babalikan ko yon, titingnan ko kung meron ba akong, na-develop ko ba yung problem recognition, at saka anong approach dun sa problem na nahihirapan ako. So dun yung sa mga weak subjects ko. So ngayon, kahit gaano kahirap sa akin na tingnan yung mga problems yan, pinipilit ko pa rin siyang isolve kasi alam ko na kailangan ko yun at magiging part talaga yon ng potential pool of questions for the examination. So yun, you have to strength on your weaknesses and find a workaround paano mo magiging favorite yung mga questions na yon. So that's tip number 7. Tip number 8, mind your health. So importante, napaka-importante na malusog ka during sa preparation at saka din sa mismong araw ng examination. So when we say mind your health, hindi lang mental health na pagod ka sa pag-review, even your physical health. Meron kaming mga na-experience na cases na okay sila during the review period, pero parang na medyo
napagod sila, yung accumulation ng pagod during sa mismong exam. So, hindi sila nakapag-take ng exam kasi may mga sakit sila. So, never forget to rest. Kapag pagod ka, yan lang, ipahinga mo yung sarili mo. And remember, kapag wala ka sa face mo, good condition mo, mas mababa yung retention rate. So, you have to mind your health. Tip number 9, don't lose your peace. Anong ibig sabihin nito? Don't lose your peace. It's okay to compare your preparation progress sa mga kasama mo, sa mga kaibigan mo. But, never make it as a reference na hindi kapag na parang mas mababa yung chance mo of passing compared sa kanila. Gamitin mo lang to para at least alam mo kung paano mag-adjust. Kung sa tingin mo, nadadrag ka na masyado ng iba mong activities, then refocus. Tingnan mo kung paano ka pwedeng mag-adjust. But refrain from negative thoughts. So, just make it as a reference kung paano ka makaka-cope up dun sa lag mo kung meron man. Ayan. So, tip number 9, so don't lose your peace. And last but not the least, tip number 10, give it up. Giving it up meaning, kung alam mo, nagawa mo na yung best mo, nabigay mo na yung best mo, so na kay Lord na lang yan. If it's God's perfect time, papasa ka. No? So, sabi nga sa Proverbs 21 verse 31, the horse has made ready for the battle, but victory rests with the Lord. So, everything naman na ginagawa natin, alam ni Lord yan. So, we just have to give it up to Him. So, recap lang natin yung 10 tips para dun sa pag-prepare nyo for the CIE. So, 1, plan smartly. 2, be resourceful enough. 3, stress on keynotes and formulas. 4, time your efforts. 5, study in group. 6, study during early mornings. 7, stress on your weaknesses. 8, mind your health. 9, don't lose your peace. And 10, give it up. So, thank you for watching this video. I hope kahit paano may natulong ako sa preparation mo para sa CIE exam. So, don't forget to like our page, ASLEX Page Academy and I Excel Review and Training Center, and subscribe to our YouTube channel, ASLEX PH, for more videos, tutorials, and tips and tricks regarding industrial engineering, continuous improvement, and innovation. Thank you!